Ito yung panganay naming anak. Tapos ito yung pangalawa. Ito yung bunso. Ito yung ina. At ako yung ama. Ay! Ha! Partida yan mga kasinag. Bagong tuli pa yan. Mga kasinag, alam nyo ba yung puno na yan? Ayan o, ang daming bunga. Ayan o. Ayan. Tinugutan kami. Ayan. Ang daming bunga oh. Alam nyo ba mga kasinag yan? Kukuha tayo. Akya tayo mga kasinag. Hindi yung pagkunin itong ano, basta itong dati, itong natangan ni Hamis. Bakit bahulog ka? Teka, bakit? Yahan! Uy, may kalulot pala dito. Andito na tayo sa taas mga kasinag. May kalulot oh. Ayan oh. Alam nyo ba yung kalulot? Ayan. Yan yung naghahani na kulay. Yung kulay. Yan yung naghahani na medyo asim-asim. Ayan, andito na tayo. Malapit na tayo. Taas. Okay. Yun. Ahay. Ito yung sasabi ko sa inyo mga kasinag. Ayan oh. Nakikita nyo ba yan? Ito. Nakikita nyo yan? Ayan yung sasabi ko sa inyo. Nakakuha tayo. Ito. Basa kasi, umulan. Ang dami bunga. Masim-asim. Baka pwede mo tawaan. Ha? Baka pwede mo kami tawaan. Ayos na misis mga kasinag. Panalo mga kasinag. Ang sarap. Dahil bunga oh. Makikita nyo oh. Yan oh. Pungot-pungot ang bunga oh. Ayan. Yan oh. Ayan oh. Grabe. Ayan oh. Ang dahil bunga. Ang dahil bunga mga kasinag. Manguha muna ako ha. Wala si Duki. Si Duki nagwala. Papa to. Oo. Pato. Mainom na si Duki. Oo, dapat na yung tigulog. Supupo. Sayang. Johnny. Mahanap ako ng ano yung Aray ko, buko. Hi guys, for today's video. May sirap pala siya. Mama, sabli ito. Mabarang tamis ba? Hi guys! Ayun pala si Papa na pogi. Huwag kayong pumasok sa pamamahay ko. Ayun, dagat ano na. Gano? Yo, what's up guys? Nandito pala kami sa Baligangan. abot na. Ako, ikaw man. Dahil na. Gom na, mama. Okay. Dami natin nakuha. Ito oh. Ayan. Ang dami natin nakuha oh. Isang plastic na baligang ganyan oh. Ayan. Di ba? Ang dami. Mga kasinag, ito na yung nakuha natin baligang. Baligang. Hindi ko lang alam mga kasinag kung anong tawag po nito sa inyo. Comment na lang kayo mga kasinag kung anong tawag nito sa inyo ha. Nagdala akong asin. Tapos kalugan. Kalugin natin. Ayan o. Kukuha tayo ng kakalugin natin.
May ano pa ang aking braso. Ayan. Ang hinog kasi nito mga kasinag, yung black na talaga. Pero yung nagre-red pa ang kulay, maasim yun. Yan. Tapos lagyan natin ng asin. Yan. Pagkalagay natin ang asin, kalugin natin. Dito na rin si Mrs. Nagkulay red na. Ayan, nakalug na natin. Ohoy! Ayan oh. I told you, Mama. Napicture lang ako. Daw. Ah! Hey! Naku, sama. Asim. Pagkiling ko pa lang, maasim. Ganoon, masarap yung asukar. Para nag-agaw ang ano. Tamis at asin. Sila misis pala mga kasinag, ang gusto asukal. Ay! Ha! Asukal pala ang gusto lang kaya kalugan ng ganito. Sa amin kasi asin. May isang klase rito mga kasinag. Yung kung tawagin ay duhat. Hindi ko alam kung duhat din ang tawag dun sa inyo. Isang klase yung mga kasinag na napakasarap. Para din siyang ubas. Sayang. Hay! Masarap ang asukar. Masarap na simple. Ayaw nila ng kinalog ko. Makalog pa sila, lalagyan nila ng asukal. Lasahan mo, masarap. Inuman mo. Ang sabaw. Larong ano. May asukal to? Parang honey. Masarap pala talaga mga kasinag ang asukal. Siguro grabing asukal man nilagay dito. Date lang po. Nag-ano po kaya pag ginuubo itong katas kang ano? Mga sarong tito lang siguro. Masarap din pala pag asukal mga kasinag. Ginagawa rin siguro itong wine. Parang wine ang lasa niya pag asukal ang halo. Sa akin kasi asin lang. Bulog, sayang. Aray. Oh, ang sarap. Okay. Nakaw ka, bili asukal. Ah! Asim! Ah! Nagkilagan ako kay Papa. Nag-lipstick. Dahil. Maasim mga kasinag yung kulay pula. Mahamis na. Ayan, pagka ganito kasi ang kulay mga kasinag, yung ganito, yan ganyan, o yung ganito, kukulay red pa na yan, maasim. Dapat talaga kukulin mo yung black na. Yung mga ganito, yan, maasim yan. Ang ganito, yun, nugasan ko yan. Isang balin tubig ang tiyabok ko dyan. Subukan na, sige na. Mapapagirap ko. Sige. Ikaw nga anak. Ayun na. Baka may 50. Tinan na yan lang. O mag-jack impoy ka. Sige, mag-jack empoy kayo. Jack empoy muna kayo. Sige muna, dalawa, dali. Sige.
Ba't Maria suga? Oh. Ikaw na. Sige nga, sige nga. Huwag ka tatawa, huwag ka tatawa. Sige nga. Hindi ka mag-reaction. No reaction na. Maurag na ng reaction to. Ano? O ikaw daw dyan, ikaw daw. Dito, lapit ka dito. Yan. Dito po muna, gabos. Mapula ako na batas dito na. Ikaw daw, sige daw. Ano po? Hindi Ito. Sige po. Kwenta kami ma. Dali natin nga ang ating reaction dito ni Mrs. pag kumakain ng baligang. Sige nga. Tatang, mahanap kita mahamis. Ay, mahamis ang hanapin mo dyan. May 50 kami ma. Sige. Baka may ulo din. Baka i-zoom mo man yun. Hindi. Ate kami may 50. Pina-challenge kami ni Papa. Kung si sa danday no, may 50. Itsura ni Mrs. Tig-50 ka man yun eh. Si Kulin. Ikaw kulin. Chati oh. Ayan ha. Abot tayo na. Subukan mo, sila nga nag-ano. Ikaw Abot ate. tayo na sukaran. Ano? Sige na ate. Oh, chati oh. Kain ka nga na isa. Titingnan natin kung ano ang reaction mo. Dapat ang tigkuan ng Dali dua na. ini oh. Madaya man ka mo. Sige, kuha kayo. Sige, sarabay, Okay, dali. At lang. Chati na muna. O, sabay kayo tatlo dito. O, si ate mo. Sige. Sige. Kalat. May maalis na yan. Papa ko. Lang. Ikaw nga Chloe, ikaw. Palsom. Naasiman si Chloe. Ito kasi yung mga bata na ito mga kasinag, isang araw pa ito siging kuha nila ng baligang doon. Kain silang kain. Sabi ko nga, subukan ko nga yung ma-vlog. Maipakita ko sa inyo mga kasinag. Ano ito pa? Pwede. Yung dyan baga oh. Yan, kalong-kalongin mo galing kaya yan. Ayun na yan. Dahil pa! Kulang pa ba yan? No. No reaction. May asin-asin pa lasa. Chicken banana. Sige nga anak. Sige daw, chicken banana ka. Chicken banana ka nga, sige nga. Chicken banana. Partida yan mga kasinag, bagong tuli pa yan. Tinulian kasi kahapon ito mga kasinag, itong anak kong lalaki. Sarap. Binata na yan. Anong isang araw pa pala, hindi pala kahapon. Bagong tuli yan. Ito si ate kabahiyain sa camera, pero nagbablog man siya. Ito yung panganay naming anak. Tapos ito yung pangalawa. Ito yung bunso. Ito yung ina. At ako yung ama. Dapat tingin daw niyang ano nyo. Sira may lasa-lasa pang asin. Templado. Tikman natin ito mga kasinag, yung kinalog sa asukal na may asin. Masarap. Naglalaban ang alat at tamis. Tapos yung asim. Isa ba mo? Sabaw. Masarap pala. Kesa yung ano lang. Kesa yung asin lang.